much we can't explain. Maybe we're helping each other escape. Who knows the secret tomorrow will hold? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 6:44 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. On board is Dado Cancionero. Unahin na nating batiin ang mga best friend natin dyan sa baba. Woo! Grabe, lakas ng trip, no? Para silang nagsa-sunbathing dyan sa baba. Ganda ng upuan. Mabigyan-labit si kayo ditaan. Antan, syempre, untan tumatad amin yaman doon ang alatan, batian timat la. Magandang gabi po, Bes. Kuya Dado, pabati nga po ako dito sa Wawalingayan na si Riza. At kasama ko yung BBF ko na si Josel na laging nakikinig. Hello po, good evening. Magandang gabi sa inyo dyan. Okay, so ang ating pinag-uusapan ngayong gabi ay, Bes, saan ka nga ba nasasarapan? I-text mo ko sa 0949-614-0306. Alam mo, kung hindi mo alam kung saan ka nasasarapan, marahil ay dahil sa ikaw ay nasasaktan. Hello po sa mga nabasted, di ba? Nabasted, nasaktan. Advice ko lang po sa inyo, no? Pag ikaw ay nabasted, best friend, para hindi gaanong halata, no? Pagka ikaw ay binasted, lagyan mo ng haha, no? Mare, okay lang, haha. Okay lang kasi talaga ako, haha. Ganon.
nilagyan mo ng hahayan, masaya na. Yun na ngayon ang basihan no? Pag naglagay ka ng sad face, mas malungkot. Pag naglagay ka ng haha, masaya. Kahit hindi masaya, pag nilagyan mo ng haha, masaya na yan. Ay, nako. Okay, masarap sa pakiramdam lalo pag ikaw ay masaya. Kaya naman, best friend, basahin na natin ang kanilang mga text dito. Uy, batiin natin si Cindy Mansalapos. Good evening. Magandang gabi, best friend. Hello po, Kuya Dadok, Anjonero. Gandang gabi. Ako po, nasasarapan ako sa luto ng mama ko kasi masarap po siya magluto eh. Ay, nako, pa-plug nga po ng number ko, 0950-9780-760. That's 0950-978-0760. Hanap lang po ako ng pwedeng maging girlfriend. Yung single lang po, 18 to 22 years old lang po. Nako. Ikaw ay nasasarapan sa luto ng ina mo. So parang ano yan yung cooking ng ina mo. Diba? Ay, masarap kaya luto ng nanay. Oo, iba. Oo. Sabi ni Rhea K po ng Ambayat, second, ayan, nasasarapan po ako sa matigas at matamis na ice cream. O hindi lang naman ice cream ang matigas at masarap, di ba? Masarap din pag matigas ang ice candy. Ice water ka yan. Alam mo yung ibang tao, sabihin mo sa kanila, pabili nga po ng ng ice, bibigyan kanila ice water. Oo, yung kalahati yelo, yung kalahati tubig pa rin. Nako, di dapat sana 50% off din. Ay, nako naman. Huwag niyo ibenta pa ganon. Good evening, best friend. Dado, ako nasasarapan ako sa pagkamot ng likod ko. Pa-play nga po ng sidekick. Ayun, na-play na kanina. Jobs po pala ito. Hello sa'yo, Jobs. Alam mo yung pagkamot sa likod, isa rin yan sa mga problema ng tao no? Malaking problema yan at sa totoo lang stressful. Are-arom igugudalat hamba, di ba? No di ang babangil so agda pang igugurguran. Igurgurdad di ang babangil magaspang. Ay, maminsan makapabaing sumampagugot ginugod na walay nala chocolate, di ba? Good evening, paring idol. Karating lang galing bukid. Ang dami naming binuhat. Pa-play naman po ng ayun, ang putik pa. Hi, mabanal. Mabanal. Nasasarapan ako sa pagmamahal ng mister ko. Ay! Agay! Agagagagagay lata na. Sabi nila, pag ganyan daw na nasasarapan ka, dapat sabayan ng magandang tugtugin eh. Onyaran kansyon! Awawat! Ayan, so patugtog mo na no, mga rinyo lawa. No, aliwang karinyo brutal so nagaw. Away laban naka. Okay, sige, basa pa tayo rito. #IFM ang best friend mo. Nasasarapan ako sa fats ng baboy. Wow. Pa-plug naman po ng number ko. Hanap lang po ako ng babae na ka-textmate 0910-685-7972. That's 0910-685-7972. Maraming salamat, best friend. Fats ng baboy talaga. Ako, ingat-ingat kayo dyan sa fats ng baboy na yan. Baka alam mo naman na uso ngayon, di ba? May stroke ka bigla dyan. Nagkakimigtal. Eto, sabi ng ating best friend na si Rowena Narvasa, nasasarapan ako sa pagkain, best. O, yan, mga napabayaan. Sabi naman ni Aldryan Zabala, #ay sa gabi, gandang gabi po Kuya Dado sa pagkain. Mas lalo na po kung sopas. O, sarap ng sopas. Eto si Clarice Sikat, sabi niya, sa lamig sa Baguio. Oh, lamig.
Sarap pumunta dyan ngayon, Baguio. Si Rosal. Rosal Castro Gilson. Nasasarapan ako pag nilalabasan. Diba? Pag nilalabasan. Diba? Oh yeah! Ako'y napapa, ako'y napapa, pagkapiling kita. Oh yeah, oh yeah! Ako'y napapa, wow! Wow! Napapasigaw, Go! pagkapiling kita. And sometimes I forget. Pag ikaw ay kapiling na, ang lahat ay nako. Hello po sa mga babae, di ba ganito sila? Oo. Pag galit gusto lang nila kapiling ka. Kabli mo isang darais, akay! Let's go! Sa go! Ito si J. Ray. Sabi niya, hashtag ay sa gabi ako po ay nasasarapan sa luto ni Mama. Ito, isa rin to eh. Ito naman si Emeline. Nasasarapan daw siya sa pigar-pigar sa lukaw. Best sarap nun. Pigar-pigar! Pinigar-pigar! Piniyas-puyas to! Nako! Maabi-galabit amin naman pupuyas-puyas dita na nang tuman ditay pupuyasan na best friend puyas mula namin nagana-gana basta ag mo pupuyas sa radyo. Mandangal kalabat takaulop mula best friend dado kansyonero ang gadaan alas 9 at labi. Tansaya sa programan ay sa gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Hey, Inday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkabaiter. Mula kaskolon, memorize pagyod ang tanang lyrics. Sa missing feeling mon, maunin akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. Girl, maunin akong awi. Di papipili, magtuhog ko forever. Cause I have someone just like her. My morena girl, my morena, my morena girl, my morena. I know ikaw original vista, but whenever you say, hey Joe, I feel like saying, nahigugma ko ni mo. Mamuwang akong aping. Whenever my blue eyes see you, muski upit ang kasing-kasing. Wishing you could love me too. Maunin akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, maunin akong awi. Di papipili, magtuhog ko forever. Cause I have someone just like her. I can't love my
traffic sa Mandaue. Ano lang makita ka, mag-abot ta sa Fuente. Magkinabot man o magtuslo buwan, agdondi ka. Mauni akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauni akong awit. Di-di-di-di-di, papipili Mutuo ko forever, 'cause I have someone just like her. Wasama in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena, my morena girl, my morena. I love my morena girl. IFM, ay aking best friend. to sleep now. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand ang Unique, nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asma sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price.
Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang suwak para sa iyo. Alauna hanggang alas 3 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 7:03 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Safe at last, safe at last, safe at last. It's the end, it's the end, it's the end, it's the end. We the best music. Another one. DJ Khaled. Yeah, yeah, look at. Crossing hopscotch. You the one to hold me down when the block's hot. I make your dreams come true when you wake up. And your looks just the same without no makeup. Had to pull up on your mama, see what you made of.
pull up, all angles. Yeah, you're looking at the truth, the money never lie, no. I'm the one, yeah, I'm the one. Early morning in the dawn, know you wanna ride now. I'm the one, yeah, I'm the one, yeah. Hear you sick of all those other imitators. Don't let the only real one intimidate ya. See you watching, don't run out of time now. I'm the one, yeah. Ooh, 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 I'm the one. Ooh, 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 I'm the only one. Ooh, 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 I'm the one. Ooh, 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 I'm the only one. Okay though. She beat her face up with that new Chanel. She like the price, she see the ice and make her coochie melt. When I met her in the club, I asked her who she felt. Then she went and put that booty on that Gucci belt. We don't got no label. She say she want bottles. She ain't got no table. She don't got no bed frame. She don't got no tables. We just watching Netflix. She ain't got no cable. Okay though. Plug, plug, plug. I'm the plug for her. She want a nigga that pull her hair and hold the door for her. Baby, that's only me. That shit okay with me. Baby, okay, okay. Yeah, you're looking at the truth. The money never lie. No, I'm the one, yeah. I'm the one. Early morning in the dawn, know you wanna ride now. I'm the one, yeah. I'm the one, yeah. Hear you sick of all those other imitators. Don't let the only real one intimidate ya. See you watching, don't run out of time now. I'm the one, yeah. Ooh, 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 I'm the one. Ooh, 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 I'm the only one. Ooh, ooh, I'm the one. Ooh, ooh, I'm the only one. Looking for the one, what bitch you looking at the one? I'm the best yet, and yet my best is yet to come. Cause I've been looking for somebody, not just any fucking body. Don't make me catch a body, that's for any and everybody. Oh my god, she hit me up all day, get no response. Bitch, you blow my heart, that's like turning gold to bronze. Roll my eyes, and when she on the molly, she a zombie. She think we Clyde and Bonnie, but it's more like Whitney Bobby, God forgive me. Don't you FNS and I'm a legend. Straight up out the crescent, fly your bait on for the essence. For the record, I know Colin when that ball was spinning records. Move like game winning record, I'm just flexing on my essence. Yeah, you're looking at the truth, the money never lie, no. I'm the one, yeah, I'm the one. Early morning in the dawn, know you wanna ride now. I'm the one, yeah, I'm the one, yeah. Hear you sick of all those other imitators. Don't let the only real one intimidate ya. See you watching, don't run out of time now. I'm the one, yeah. Ooh, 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 I'm the one. Ooh, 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 I'm the only one. Ooh, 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 I'm the one. Ooh, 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 I'm the only one. Another one. Don't you know, girl? Don't you know, girl? I am the one for you. I'm the one. Yeah, I'm the one. Don't you know, girl? Don't you know, girl? I am the one for you. I'm the one. Yeah, I'm the one. Don't you know, girl? Don't you know, girl? I am the one for you. I'm the one. Yeah, I'm the one. Don't you know, girl? Don't you know, girl? I am the one for you. I'm the one. Yeah, I'm the one. IFM, I best friend. Baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she moves, and everybody's watching her, but she's looking at you.
This is what you came for. Lightning strikes every time she moves. Stay the night. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Mami, so tawag to. Girlfriend to Manaya. Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit.
Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. On board is Dado Cancionero. Okay, pa sa all right, dahil magkakasama pa rin po tayo, best friend Dado Cancionero pa rin. And it's October 11, 2017. Oh, pa rin. Uy, wow, Miyerkules na, bes. Nako, dahil Miyerkules na, papalapit na naman tayo, di ba? Papalapit na naman tayo sa 14 at maya-maya ay 15 na. Kaya naman palakpakan. Woo! Ay, nako. Okay. So, para sa mga best friend natin, saan ka nga ba nasasarapan? Dapat na nating i-ready yan para at least, di ba? Alam na natin kung anong dapat gawin. Nasasarapan ako sa mga kwentuhan namin ng mga kaibigan ko. Magandang gabi sa lahat ng nakikinig sa iyo. Idol Dado, Jason po ito ng City Space. Hello sa inyo dyan sa City Space. Magandang gabi. Nasasarapan ako sa voice ni Ate Casey. Gay, kapune! Ang gapo ni JKZ, nanigunuyan na sikan talaga. Good evening, Kuya Dado. Nasasarapan ako sa yakap ng taong mahal ko. Mabati naman kami dito sa G. Fernandez na nakikinig sa inyo po. Kyle po ito ng Dagupan. Si Kyle. Gandang gabi, Kuya. Nasasarapan ako sa pagkain. Kuya, pa-plug naman po ng number ko, 09509780-760. Ayan, hanap lang po ako ng girl best friend po. Yun lang po. Maraming salamat. Thank you so much. Mga Bigyo-Labi Best Dado, nasasarapan ako sa spaghetti. Maraming sauce. Pa-play naman po ng paasa ni Yeng Constantino. It's me, April. Hello sa iyo, best friend, April. Best friend, ako muli from the highest star color red ng Benguet. Hindi ko na-get best friend masyado. Pero okay lang yan. Nako, dahil magsasama-sama pa rin tayo hanggang mamaya pa. Naku, marami pang kwentuhan, di ba? Katatakutan na susunod na sa ating ay takutin mo ako, Taryayola best friend. So sa ikaman. Say ulas tanong tantumat at say banig, di ba? Para at least, para hindi ka lamukin. Mamaya konti yan sa Ay Takutin Mo Ako. Susunod na. Dito lang sa programang Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's
I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world Tonight I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the Hi FM, ay aking best friend. We clawed, we chained our hearts in vain. We jumped, never asking why. We kissed, I fell under your spell of love. No one could deny. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can live a lie running for my life. I will always want you. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was wreck me. Yeah, you wrecked me. I put you high up in the sky, and now you're not coming down. It slowly turned, you let me burn, and now we're ashes on the ground. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie running for my life. I will always want you. I came in like a wrecking ball.
Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break you up. All you ever did was wreck me. I came in like a wrecking ball. Yeah, I just closed my eyes and swore. Let me crashing in a blazing fall. All you ever did was wreck me. Yeah, you wrecked me. Yeah, you wrecked me. IFM. Paring Crispin! Oy, paring Basilio! Oo, pare, kumusta? Ayos na naman, pare. Eh, pare, pinapili ako ng misis ko kung pag-ibig daw ba o kaibigan. Ah, kaya ka pala nandito kasi pinili mo kaibigan, tama ba ako? Hindi eh, pag-ibig pinili ko. Love you, pre. Halika nga dito. Magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Inuman rules. Saragtoy man libre. Saragtumot so KKB. Basta bawal suunutang. Yan ang tama. Red Horse Extra Strong. The #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Papa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. Dado Cancionero. Baby, all I'm saying, simple is better. And the size don't matter. You can wear whatever.
what you want. If the sun ain't shining, let's light it up together. Don't care what kind of shape you in. Spin around, show it off, I'm okay with it. Can't nobody touch you, cause you hotter than a sauna. Yeah, you hot like a sauna. Don't be hiding that body, it's a gift from your mama. There go your mama. Baby, it's your party, you can do what you wanna. Drop it, drop it. You got it, girl, have faith in it. The moves they got, we breaking them. Hey. First things first, you got it going on. Hey. The smile on your face really gets me lost. Hey. The world ain't a prison, girl, be free. Hey. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Bikini body. Polka dot or stripe, girl. It really don't matter. Cause if you're sweet like candy, I ain't looking at the rapper. The way you carry yourself, girl, got them all coming at you. No time to feel uncomfortable. Don't change cause you're untouchable. Yeah, I remember you were summertime fine in December. You were hot like a real bad temper. Super bad girl, I wonder who sent you. Yeah, I remember how to play you falling down like timber. How you twist and you bend so limber. Every time you come around, I gotta tell ya. Hey. First things first, you got it going on. Hey. The smile on your face really gets me lost. Hey. The world ain't a prison, girl, be free. Hey. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Bikini body. Go ahead and get loose. Shake it, big Bruce. And you can bring your homegirl too. Every single one of y'all come through. And you polka dot bikini, take a teeny weeny. Oh, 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 shawty, let me see. And you polka dot bikini, take a teeny weeny. Oh, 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 shawty, let me see. That way. Tell me. First things first, you got it going on. Got it going on. The smile on your face really gets me lost. Gets me lost. The world ain't a prison, girl, be free. Girl, be free. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Bikini body. I-F-M-I-I-K, best friend. Ladies, let your hair down. Let your hair down. We's about to get out. Oh my, oh my, oh my God. This girl straight and this girl not. Tipsy off that piece of rock like la la la. Ching-a-lang-lang, ching-a-lang-a-lang-lang. Jeans so tight I can see loose change. Do your thing, girl, do that thing like la la la. Got them pretty crazy girls trying to press each other. And the mother cover freaks who ain't none but trouble. Baby, I'ma tell you some only cause I love you. People all around the world, sexy mother. Get ugly. Diddly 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 diddly. Diddly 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 diddly. Yeah. Diddly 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 diddly. Get ugly, man. Get ugly. Diddly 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 diddly. Too sexy, man. So sexy. Damn, that's ugly. Bruh. I can't even lie. I'm about to be that guy. Someone else gon' have to drive me home. Bang-a-rang-rang, bang-a-ring-a-rang-rang. Bass in the truck, vibrate that thing. Do your thing, girl, do that thing like. Cut them pretty crazy girls trying to press each other and friends.
Get ugly. Get ugly. You're too sexy, man. You're too sexy, man. So sexy. Damn, that's ugly. Hey, Rick. Hey, this beat give me that ugly face, man. Everybody, lose control. Let's get ugly. Dysfunctional. Everybody, lose control. Let's get ugly. Dysfunctional. Turning pretty faced girls trying to press each other, and I'm undercover freaks who ain't nothing but trouble. Baby, I'ma tell you some only 'cause I love you. Living all around the world. Sexy motherfucker. I go, yeah. Like it up and pass that. Everybody, lose control. Yeah. Let's get ugly. Dysfunctional. Get ugly. That's ugly. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM, aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius, huwag kang masanay sa panloloko niya. Sanayin mo ang sarili mo na wala na siya. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. On board is
Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a title or a comic going viral. There's more to me than people know. Some days I'm broke, some days I'm rich, some days I'm nice, some days I can be a. Some days I'm strong, some days I quit. I don't let it show, but I've been through some. I can swear, I can joke, I see what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. You're everything on earth. I'm not just a pretty girl. I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your invited, so gonna get to clapping. Go pop it for a plan, pop it for me. Turn around and drop it for a plan, drop it for me. I'll rent a beach house in Miami. Wake up with no jammies. Lobster tail for dinner. Julio served that scampi. You got it if you want it. Got it if you want it. Said you got it if you want it. Take my wallet if you want it now. Jump in the Cadillac. Girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby. You deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. I'm talking trips to Puerto Rico. Say the word and we go. You can be my flica. Girl, I'll be a flico, mamacita. I would never make a promise that I can't keep. I promise that your smile ain't gonna never leave. Shopping sprees in Paris. Everything 24 carats. Take a look in that mirror. Now tell me who's the fairest. Is it you? Is it you? Is it me? Is it me? Say it's us. Say it's us. And I'll agree, baby. Jump in the Cadillac. Girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby. You deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. You say you want a good time, but here I am, baby. Here I am, baby. Talk to me, talk to me, tell me what's on your mind. If you want it, girl, come and get it. All this is here for you. Tell me, baby, what you tryna do? Gold jewelry shining bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. IFM, best friend. 5, 4,
3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. Papadumini sa kanina dancehall style. Bilog na naman ang buwan. Ilabas nyo na ang kalokohan. Huwag nyo na pipigilan pa. Ang toyo nyo'y lalabas din lamang. Bilog na naman ang buwan. Sa Mabalakak merong kapre, may tabakong sindi-sindi. Sa sinag ng bilog na buwan, nabibilad na nakabikini. Bilog na naman ang buwan. Kabilugan ang buwan. Ilabas nyo na ang kalokohan. Huwag mo nang bigilan, baka sumakit ang tiyan. Huwag nyo na pipigilan pa. Sige na, sige ba, sige na. Ang toyo nyo'y lalabas din lamang. Ang bilog na naman ang buwan. Meron namang isang lalaki, matundaw siya ng mabini. Pero pag bilog ang buwan, siya'y nagdadamit babae. Bilog na naman ang buwan. Kabilugan ang buwan. Ilabas nyo na ang kalokohan. Huwag nyo nang pigilan, baka sumakit ang tiyan. Huwag nyo nang pipigilan pa. Sige na, sige pa, sige na. Ang toyo nyo'y lalabas din lamang. Ang bilog na naman ang buwan. I'm going to step off the limb now. That's one small step for man. One giant leap for mankind. Bilog na naman ang buwan. Bading. Ilabas nyo na ang kalokohan. Bading. Huwag nyo na pipigilan pa. Bading. Ang toyo nyo'y lalabas din lamang. Bilog na naman ang buwan. Ako'y nangahara na lamang, umawit na parang bolang. Ganyan ako pag bilog ang buwan, na lost at nabubuang. Bilog na naman ang buwan. Ilabas nyo na ang kalokohan. Kabilugan ang buwan. Huwag nyo na pipigilan pa. Sige na, sige pa, sige na. Ang toyo nyo'y lalabas din lamang. Ang bilog na naman ang buwan. Bading. Ang bilog na naman ang buwan. Bading. Ang bilog na naman ang buwan. Ang bilog na naman ang buwan. Tranquility Base here. The Eagle has landed. Roger, Tranquility. We copy you on the ground. You got a bunch of guys about to turn blue. We're breathing again. Thanks a lot. I've been here all night, Rihanna. I've been here all day, Nicki Minaj. And boy, you got me walking side to side. I'm talking to you. See you standing over there with your body, feeling like I wanna rock with your body. And we don't gotta think about nothing. I'm coming at you, 'cause I know you got a bad reputation. Doesn't matter 'cause you give me temptation. And we don't gotta think about nothing. These friends keep talking way too much. Say I should give you
fresh type of flow. Wrist icicle, ride deck bicycle. Come true, yo. Get you this type of blow. If you wanna manage, I got a tricycle. All these bitches flows is my mini-me. Body smoking, so they call me Young Nicky Chimney. Rappers in they feelings, cause they feeling me. I give zero fucks and I got zero chillin' me. Kissing me, cop the blue box that say Tiffany. Curry with the shot, just tell them to call me Stephanie. Gun pop, then I make my gun pop. I'm the queen of rap, young Ariana Run Pop. These friends keep talking way too much. Say I should give them up. Can't hear them no, cause flow. Wrist icicle, ride deck bicycle. Come true, yo. Get you this type of blow. If you wanna manage, I got a tricycle. That song is brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Perfecto ko no. Kimupya labat manaya. Nayari ka. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Anong oras na? Ay, 8:17 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is Tado Cancionero. And hello world! Nako. Okay, best friend ha. Ay, batiin lang natin ng isang napakagandang gabi sa ating mga best friend na nakikinig pa rin yan sa mga lumalamon na. Nako. Eto, sabi niya, good PM po ay sa gabi. Kuya Dado, pa-request naman po ng kantang Perfect by Ed Sheeran. Salamat po. I found a love for me. Darling, just dive right in. Ay, nako.
Oo, sabi niya rito, Kuya Dado, nasasarapan ako kapag kasama ko mga kaibigan ko kasi sila yung nagpapatawa sa akin. Sabi niya, pa-play naman po ako ng From This Moment. Galing niya kay Jemar Salgado. Hello po, good evening. Okay, so naani ko yan, best friend. Kaulop timat lang agad si best friend Casey Sandalan. Siyempre, tupatan tayo inar nasasamitan. Akin na, wala limang sira. Nako, naman best friend na. At mamayang konti, syempre marami pa po tayong pagkwentuhan. Napakarami pa nating pagsasama-samahan hanggang mamaya pa yan. Kaya naman best friend, tutok ka lang at walang iwanan. Samahan mo ko hanggang mamayang alas 9. Best friend Dado Cancionero. Ito po ang programang Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Pinagtagpo, ngayon'y magkalayo, ngunit di papatalo. Sundin lang ang puso, di kailangang pilitin, mas kailangang piliin lang natin tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, ikaw pa rin at ako. Sa ating panaginip lang, sa bawat araw at gabi, ala-ala ayoko at ikaw. Pero huwag kang mabahala, ako'y umiling na sa tala. Sa huli tayo. Ikaw pa rin na
isip. Dahil sa iyo, puso ko'y sumasayaw. Isip di mapakali, ngiti ay laging nasa labi. Nakakakaba, nakakaaliw, nakakakinig, nakakabaliw, napapaganda, napapaisip, napapangiti, nakakabaliw. Nakakakaba, nakakaaliw, nakakakilig, nakakabaliw, napapaganda, napapaisip, napapangiti, nakakabaliw, nakakatuwa, nakakakigil, nakakakilig, nakakabaliw, nakakakaba, nakakahaliw, nakakakilig, nakakabaliw. IFM ay aking best friend. Mga lumuluhang mata, kalungkutan na hindi matago-tago. Sa isang tingin, akala mo ay okay lang. Andito lang ako para sa'yo, para sa'yo. Akala mo hindi ko pansin, ikaw lang naman itong hindi umaamin. Huwag nang mabagabag sa kahantungan. Andito lang ako para sa'yo, para sa'yo, para sa'yo, para sa'yo. Pwede mong sabihin sa akin mga bagay-bagay na alanganin. Nandito lang ang balikat ko, nandito lang ako para sa'yo, para sa'yo, para sa'yo, para sa'yo. Huwag nang malungkot, kalimutan ang galit na nadarama. Bibigyan kita ng halaga. Huwag nang umiyak, hindi kita pababayaan. Pangako, andito lang ako para sa'yo, para sa'yo, para sa'yo, para sa'yo. Para sa'yo, para sa'yo. Mga lumuluhang mata, kalungkutan na hindi matago-tago. Sa isang tingin, akala mo ay okay lang.
nandito ako. IFM. Hala, ba't tayo mag-start ng kotse? Anong gagawin ko? Ayaw pa rin. Uy, tama. May mga standby. Pagpatulong na lang kaya ako. Boys! Boys! Boys, excuse me, boys. Boys, pwede ba akong magpatulong sa kotse ko? Ayaw kasing umandar eh. Sige, tulungan natin, pare. Tulungan natin. Tulak. 1, 2, 3. Sabay. 1, 2, 3. Miss. Yes, boys? Ba't tayo pa rin mag-start? Ha? I-start pa pala? Ayun! Ang classic talaga. Classic! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mangmoy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo ka malinis pero tignan mo mga singit-singit. Nick! Sabi ng Commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Inuman rules. Sa ibote, paniinuman. Agapipisit na ng ulo. Katuno inuman, ang kapoy kulkulan. Mga dre, uminom lang ng tama. Red Horse, extra strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw. Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman. ay Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Bukod ko at suman. Ay Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. So you're still thinking of me, just like I know you should.
I cannot give you everything. You know I wish I could. I'm so high at the moment. I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Drop everything, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the name of fun. Whoa, whoa, whoa. I'm so high at the moment. I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kids. Sa hindi inaasahan, pagtatagpo ng mga mundo, may minsan lang na nagdugtong, damang-dama na ang ugong nito. Di pa ba sapat ang sakit at lahat na hindi ko ipararanas sa'yo? Ibinubunyakan ang iyong matang, sumisigaw ng pagsinta. Pati papatulan ang pagsuyong na kulang, tayong umaasang hilag at kanluran. Ikaw ang handugan at bilang kanlungan mo, ko ang sasagip sa'yo.
sasabihin ang hindi mo maamin? Ipaubaya na lang ba to sa hangin? Huwag mo ikatakot ang bulong ng damdamin mo. Naririto ako, nakikinig sa'yo. Best friend, I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me, 'cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time.
nakahintay. Kaya sa natitirang segundong kaya ka maaari bang magkunwari akin ka pa? Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Pagkasakali makita kitang muli, pagsikat ng araw, paglipas ng gabi, kundi pipilitin, hindi pa para sa'kin. Pagkasakali maibalik, malaya ka na. Susuko na ang sandata, aatras na sa laban. Di dahil naduduwag, kundi dahil mahal kita. Mahirap ng labanan, mga espada ng orasan. Kung pipilitin pa, lalo lang masasaktan. Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Pagkasakali makita kitang muli, pagsikat ng araw, paglipas ng gabi, kundi pipilitin, hindi pa para sa'kin. Pagkasakali maibalik, malaya ka na. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, patama ka ng patama. Tatamaan na kita eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste.
Nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. On board is Tado Cancionero. Best friend, chill muna tayo. Oo. Ay, nako. Kailangan muna nating mag-chill dahil Miyerkules na. At syempre, pag Miyerkules na, best friend, malapit na naman mag-Biyernes. Konting tiyaga na lang. Oo, best friend, maniwala ka at magtiwala ka. Kapit lang. At darating na ang ating best friend na si best friend Casey Sandalan. Hi! Hello! Kamusta ka naman? Ito, kaka-toothbrush lang. Wow, bango-bango. At least nag-toothbrush. Fresh na fresh yung hininga. Sana yung pagmamahal niya rin. Uy, alam mo, ano. Kasi karamihan sa atin, pag nagtutoothbrush tayo, sobrang dami nating nilalagay na toothpaste. Uy, mali yun, best friend. Dapat maliit lang. Dahil sa commercial, diba? Yeah. Sabi nga Poop nila... size lang actually, diba? P-size. P-size pala. Oo. Yung... Poop ng ano pala. Poop ng kambing. Bakit? Ganun din lang yung size doon. Oo, kasi diba ginagaya natin yung sa commercial, best friend, na yung buong toothbrush nilagyan niya tapos ang kapal-kapal pa. Diba? Pero, tapos may meron pang patusok na ganun sa dulo. Oo, pero very wrong yun. Kinikeme lang naman kayo ng commercial. Dapat konti lang, mabula na yan. Alam mo, pinaparamihan yan para mabilis maubos. Alam mo, nung bata ako, nung tataka ako, sabi ko, ang dami niyang toothpaste pero hindi ko makalat sa bibig niya. Yung ang ganda-ganda niya mag-toothbrush. Diba? Hindi ka ba nagtataka nung bata ka? Meron tapos ginagaya ko yun nung... Ay, yung ano, sa commercial? Oo, commercial, nagtutoothbrush siya pero walang kalat sa ano niya, sa vicinity ng bibig niya, gano'n. So, bilib na bilib ka na? Oo, sobrang... Tapos ginagaya ko yan, parang ginugol ko, bakit kaya gano'n? Bakit siya? Ang galing niya mag-toothbrush. Ako naman, ang ginaya ko, alam mo yung mga sa facial? Ano yun? Facial wash, yung kung paano sila magbanlaw. Hindi kung paano sila magbanlaw, yung isang wisik lang na gano'n. Yung ginagawa. Oo, yung isang wisik lang. Ginaya ko siya masakit sa mukha. Kung isampal mo ba naman yung tubig sa pagbubuka mo? Diba, pag sila yung gumagawa, ganda, galing. Na. Isang tipid sa tubig, parang pag sinubukan mo, wala na. Waling. Sakit, diba? Ano pa ba yung mga sa commercial? Diba? Yung mga gaya-gaya ka talaga kahit kailan. Yung walang suklay. Ay? Yung walang suklay na ganyan. Sinubukan mo ba na ipa-flow yung suklay sa buhok mo minsan? Oo, walang pag-flow na pagsabit, meron. Zigzag kasi, di ba? Tsaka yung kamay-kamay, naku, ang haba-haba ng buhok mo, tapos kakamayin mo lang, kamusta ka naman doon? Diba? Tinidurin mo yan. Tapos best friend, yung sasakay ka ng jeep, nabasa yung buhok mo. Ay. Yung gano'n, yung pagtulo-tulo pa, hindi ko susaklayin ang buhok ko. Ganon. Diba? Tuwang-tuwa ka, yung nasa likuran mo, basang-basa. Kayong mga... Alam mo, kadalasan sa ganyang babae. Oo. Diba? Yung basang-basa yung buhok. Ay, nako. Mga lalaki naman, kahit naligo na, pagsakay sa jeep, mukhang hindi pa rin. Nagana ka ba? Gumagamit ka ba ng mga gel? Yung para sa buhok? Wax? Oo, gumagamit ako. Ano, wax o gel? Wax. Bakit hindi gel? Pamada, alam mo ba yun? Oo, alam ko rin yun. Dahil pag pag gel kasi para ako matandaan. Talaga? Pero hindi kasi masyadong function yun? No. Kasi pagka wax kasi, medyo buo-buo siya. Pagka gel, alam mo yung parang naghiwa-hiwa, na-segregate sila, na-segregate yung matigas, gano'n. Kasi naman yung gel, di ba? Parang kasi mo yung tigas ng gel. Paano? Parang parang ang tigas-tigas. Parang laway. Parang touchable. Pero yung wax, ganun pa din. Yung wax, pwede mo siya ayusin anytime. Pag nagulo, pwede mo ayusin ulit. Ay, ganun. Hindi
hindi siya di ba kasi kaya ka nga nag-gel para maayos yung hair mo, hindi na magulo the entire day? And actually, depende yan. Meron kanya-kanya ng use yan. Pag medyo mahaba yung buhok mo. Sa lalaki. Ano? Para sa akin wax ang gamit ko pag ganun. Pero pag maikli naman, okay lang ang gel. Kasi maikli lang yung buhok mo eh. O kaya wag mo nang gelan. Alam mo, minsan may lalaki ako nakikita. Pag hindi mo kasi ginelan, magmumukhang lampong yan kahit manipis. Paano lampong? Nakababa? Oo, hindi maganda tignan. Talaga? Parang yung, alam mo yung mga uso dati, yung sa gitna yung hati. May page. Sinubukan ko yon. Para akong libro. Diba? Hindi, diba best friend na yung lalaki nakita ko. Sobrang dami niya gel na nilagay. Parang basang-basa yung buhok niya. Kahit ang tagal na namin magkasama. Yun yung sa wax, sa gel naman. Sa wax diba? pero tuyo na agad. Ganon? Sa gel, mukhang bagong ligo ka lagi. Yun pala talagang purpose niya. Magbasa yung buhok mo. Magbasa yung buhok mo. Mukhang fresh. Kaya alam mo na, best friend. Kung medyo tuyo yung asawa mo, lagyan mo ng gel. Joke lang. O kaya wax. Yung pomada, na-try mo na ba yan? So far, hindi ko pa naman, pero nakakita na ako. Hindi ko gaanong... Hindi mo ginagamit? Hindi ko pa nasubukan. Bakit? Mahal daw yun. Yeah, medyo mahal. So, pang mayaman lang siya. Mahirap lang Ikaw ba, best friend? Tanungin kita. Total, usapang buhok naman tayo. Attractive ba sa'yo yung babaeng maganda yung buhok? Yeah, actually, oo. Sa buhok talaga kayo tumitingin. Sa bagay, no? Malaking bagay para sa amin yung maganda yung buhok, maayos yung buhok. Pag nakita namin magulo yung buhok ng babae, di ba sa inyo kasi kuko? Anong kuko? Kuko, I don't know kung saan kuko ng lalaki. Karamihan. Kasi diba? Parang doon mo masasalamin ang buhay ng isang lalaki. Sa amin hindi. Sa amin hindi. Sa buhok. Sa buhok tinitignan namin kung magulo. Hindi pa naman ako pala suklay. Hindi ako nagsusuklay. Hindi naman pero depende kasi yun sa bagsak ng buhok, di ba? Meron kung bagsak na bagsak. Taray, commercial model. Diba, ikaw na... Pag maiksi, gusto nyo, basta... Okay lang din, Okay lang, pero hindi ganoon sa mahabang buhok. Depende rin, kasi minsan pag mahaba yung buhok, makati rin sa amin eh. Best friend, tanungin kita kasi gusto malaman ng ating mga best friends yan. Saan ka mas attracted, best friend Dado? Sa mahabang buhok o maiksi? Sa mahaba. Bilang lalaki, mahaba. I don't know, pero parang gustong-gusto ko kasing hawakan yung buhok. Ay, kulutin, ganon. Kasi, alam mo na, baka magpasalon tayo, tara. Eto pa, speaking of commercial, meron pa yung 3 minutes. Ay, oo! Yun pala yung naalala ko, nakalimutan ko na sabihin sa'yo. Yung isang ganun ng buhok, ay isang pugay ng ano? Totoo ka dyan. Tapos, nakakaloka yung mga ganun. Eto pa yung... Tinutok sa... Yung tita ko, naniwala. Ano? Yung isang banlaw. Alam mo yan? Sa isang banlaw? Nakakaloka. Inisang banlaw nga niya yung damit. Kamusta naman? Tapos sabi ng tatay ko, bakit ang katin ng katawan namin? Kasasabon. Bakit may mga puti-puti ganyan? Yun pala, may sabon-sabon pa yung yung damit. Tapos tinanong namin, bakit ba't ganito yung mga laba mo? Ganyan, sabi niya. Bakit? Ilang beses ka ba magbanlaw? Tinanong namin. Sabi niya, isa. Nakalagay dun sa isang banlaw. Hindi, ito best friend Hindi namin sinasabi na sinungaling ang commercial. Pwede kang ma-benefit nun kung tama ang paggamit mo. At kung papaano mo ito gamit. Kasi minsan yung iba... Dapat nagbabasa ka rin. Tama. Di ba yung mga nasa likod? Yung iba... Basahin mo. Alam mo yung kunwari, yung pampaputi. Nagpahit ng minsan, inaasahan, pumuti agad. Tapos best friend, ito pa, dinadamihan. Alam mo yung mga cream-cream, kinakapalan. Akala naman niya, mas doble yung epekto pag kinapalan niya. Baka mas lalong lumala pa yung mukha mo. Moderate Bili lang. tayo pinipig. Moderate lang, best friend. Intay-intay ka lang. Nakakaloka kasi yung mga commercial na ganyan. Tapos yung sa mga picture, di ba? Ang gaganda, ang lalaki ng mga burger, ang dadami. Pag ikaw na yung umorder, anyari. Parang nakagatan ito. Yung burger niya medyo juicy pa siya. Oo, lalo na pag sa mga TV, di ba parang bigla ka nagugutom kahit kakakain mo pa lang. Kasi napanood mo yung commercial nila. Iniihaw pa siya, di ba? Ay! Yung juice niya, pero nung kinain mo na, bes, tuyong-tuyo! Prinito ba to o pinalamig lang? Ang tanong,
pinainit? Pinalamig. Hindi, sa tingin ko parang pinalamig kasi malamig pa yung pati di ba? May ganon. Bakit kaya Pero sa advertisement dapat binabago nila yan. Sa price, very crunchy. Oo. Pag kinain mo, kunat na, bes. Ay, naku, nakakaloka. Ay, naku, pero ganun pa man din, di ba? Well, it's a part of life. Hindi, parang din ganyan, sa'yo yan. Tayo. Para matuto ka kung kanino ka ba talaga maniniwala. Na hindi lahat ng nakikita mo dapat paniwalaan. Asa ka. Diba? Pero eto, best friend Casey, bago tayo tuluyang magpunta sa iyong programa, saan ka nasasarapan? Pagkain. Pagkain? Anong pagkain? Actually, yung mga American food. Wow. More on. Hindi ko rin mga usual spaghetti, burger, mga tinapay, fries. Sa Amerika, sila, no? More on parang bread sila lagi. Oo, hindi naman tsaka ulam, puro ganun lang dito sila. Hindi kaya yun? Hindi ko kaya bread lang. Ay, naku, mahimatay kapag hindi ka nagkanin. Tayo bilang Pilipino, kasi parang lumaki na tayo talaga na nagkakanin. Kaya, best friend, wag mong bigla-biglang filingera, ay, hindi ako magkakanin kasi di sila nagkakanin doon sa pinapanood kong American series. On diet ako, gaganon pa sila. Pero alam mo, nakakalungkot din yung mga... Tapos yung mga siomay, yan. Masarap yan. Wow. Ganon, kumakain ka ba noon? Nang siomay? Oo. Ako naman. Siomay, siopaw. Hopya. Yung mga bite size na madali. Pizza, pinaka-favorite ka sa lahat. Diba tapos maraming cheese. Ikaw ba? Ano favorite food mo, best friend? Gusto ko rin yung mga ganyang pagkain. Feeling ko, alam mo yun, yung pizza, kahit 1 month akong puro ganun lang. Kaso masama sa health yan. Pero okay lang sa akin. Grabe, ang laki-laki. No? Grabe, no? Ba't kaya ang sarap ng pizza? May mga pizza burger na nga eh. Alam mo yun? Alam ko yun. Yung ginagawa nila parang burger. Sarap-sarap. Kung hindi lang masama sa puso yan, best friend, Tama na nga. Gutom na ako. Gulay. Kumakain ka ba ng gulay, best friend? Ginataan. Ay, nakakaumay yan. I love ginataan. Ginataan? Tapos milagyan mo ng sili. Gata. Ang anghang. Kahit gatang, gatang fish. Gatang, gulay, gatang. Sa Bicol, pag pumunta ka, nakapunta ka na ba doon, best friend? Hindi pa naman. Ay nako, lahat may gata. Kasi tsaka lahat naman halos. Adobo, ginataan, tapos nilagyan ng sili, tinola, grabe, lahat may gata, promise. Obvious naman siguro, di ba? Bicol Express nila manghang. At may gata. Alam mo yun, yung parang bakit lahat may gata? Yung maano ka na lang. Maiyak ka lang. Kulang na lang yung kanin din. Bakit? Lalagyan na lang ng gata. Imbis na tubig, gata na lang ay ilalagay nila para Hindi na pansabaw. Ay, nako. Okay. So, best friend, speaking of gata. Ay, ikaw pala. Ano? Nasagot mo na ba yung tanong? Saan ka nasasarapan? Nasasarapan ako. Saan? Sa inyo, sa kwentuhan natin. Di ba? Napakasarap kasi makipagkwentuhan sa mga best friend natin. Lalo na pag hindi sila sabog. Bakit? May time ba na... May time na buwang kaming lahat dito. May sabog-sabog. Tuwing Friday ba yan? Ay, tuwing Monday. Kasi pag Friday, masaya kayo. Depende. May time na ganado sila. May time na buwang kaming lahat. Depende sa inyo. Depende sa mood nila. Pati mga listeners pala natin, no? Oo. At eto na. Best friend Casey sa Dalan! Sa programang I Can Fashion. Sa 9 p.m. to 1 a.m. po yan, best friend. Pwede mo pala akong tawagan na mamaya 0919-411-7714 or 0915577523 o kung di mo ako kayang tawagan, best friend, ano man yung i-I confessions mo, i-text mo ako 0949-614-0306. Ayun! Ako naman po si best friend Dado.
the fire, chestnuts roasting like a hot July. I should be chilling with my folks. Be under the mistletoe, shawty with you, shawty with you. Under the mistletoe, with you, shawty with you, shawty with you. Under the mistletoe, the wise men follow the star, the way I followed my heart, and it led me to a miracle. Hey, love, don't you buy me nothing, don't you buy me nothing. I am feeling one thing, your lips on my lips. That's a merry, merry Christmas. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spend so much cheer. I should be playing in the winter snow. I will be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. Shawty with you, shawty with you. Under the mistletoe, yeah. Shawty with you. Oh, yeah. Under the mistletoe, under the mistletoe. Kiss me underneath the mistletoe. Show me, baby, that you love me so. Oh, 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 oh. Kiss me under the mistletoe. Show me, baby, that you love me so. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasaba ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayot ka na. Sagot mo sa isang beer, sagot namin na sisi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang suwa para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie.
Pagsapit naman ng alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 9:07 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. This program is rated SPG.